Praise the Lord. Tayo manalangin sa dali. Diyos. <clears throat> Tunay, Ikaw ang aming batong sandigan sa buhay na ito. Sapagkat Ikaw lamang ang may kapangyarihan, kakayanan upang kami ilikin ng aming mga suliranin at panganib na hinaharap ang iyong mga anak na na titiwala sa iyo at umaasa sa iyong paggawa sa bawat araw kami ay iyong uh, pinagkalooban ng araw at kalakasan upang maghapon ay aming gugulin sa paglilingkod sa iyo. Panginoon, sa lahat ng aming mga suliranin ikaw lamang ang aming saklolo. At sa gabing ito, nais naming ibalik ang lahat ng karangalan at kapurihan sapagkat ikaw ay totoong mabuti. At sa bawat araw, ang aming mga karanasan ay karanasan ng iyong mga pag paggawa sa aming buhay. O Diyos, uh, sa iyong salita, kami ay muling dudulog at iyon nawangi ipagkaloob ang karunungan na kailangan ng iyong mga anak sa gabing ito. Anumang bagay na nais mong ituro ay maging malayang gumawa ang iyong na spirito sa bawat isa upang uuwi, kami uuwi na mayroong baong karunungan at kaalaman at kakayanan na nagmumula sa iyo. Sa iyo lahat ng kapurihan at pagdakila. Sa pangalan ng aming Panginoong Kristo Yesus. Amen. And amen. Praise the Lord. <clears throat> Praise God. Taype makakaw makakaupo na mga kapatid. <laughs> Praise God. Uh. Natanggapisa <clears throat> lahat. Um, marami ang may mga karamdaman ngayon. So atin silang idulog sa Diyos mamaya. <clears throat> <clears throat> Um, bago tayo dumako sa pangangaral ay nais nice kong ipaabot sa inyo na nung Sunday ay nagkaroon ng kaunting pag-uusap yung mga diakono at uh, aming unti-unting uh, ipupursu ang pag-aayos doon sa church property um, para para meron tayong ginagawa at uh, nagagawa para sa uh, lupa nating binibili ay unti-unting lilinisin at ayusin. So I hope na sa pagkakataong ito ay makuha ng ng uh, church ang suporta ng lahat, lalo na yung mga kalalakihan na makakatulong sa pag-aayos. So ang mga deacons naman ang, <clears throat> ang magpaplano sa mga bagay na yan at uh, kung anong mga bagay na i-announce pa nila ay supportahan natin para sa uh, lupa na ating uh, binabayaran at hopefully ma matayuan na rin ang paunti ng paunti-unti ng bahay-sambahan. <clears throat> um, alam ko ang mga brothers ay gustong magkaroon ng activity ngayong weekend para doon sa lupa, pag-aayos. So, <clears throat> uh, alam, alam, hintayin na lang natin kung anong i-announce ng mga deacons kasi wala, na, wala namang silang in-announce ngayon para sa uh, activity na yan. Week, uh, ngayong week na ito ay Holy, uh, Holy Week, no? Yung tinatawag nilang Semana Santa. Uh, at lahat ng Christian faith ay busy ngayon sa pagpangingilin ng kapistahan ng Semana Santa. And uh, we have every reason din para tayo ay hindi man tayo mangiling na katulad ng ginagawa nila pero ay atin ding alalahanin na ang ating Panginoon ay namatay sa krus para sa ating mga sala Uh, <clears> at <throat> sa lahat ng mga event na nangyari sa buhay ni Jesus, ang panahon ng kanyang kamatayan ang binigyang diin sa gospel. At ito yung ating matitrace talaga historically uh, sa saktong panahon na nangyari. <clears throat> uh, <clears throat> other than that, wala na tayong ibang alam, wala tayong ibang alam sa Bible. And that's the reason na hindi tayo nangingili ng, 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 ibang, ng ibang mga kapistahan, na ginawa ng simbahan. But this one, sabi ni Jesus, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So, tayo ay merong communion, and then meron tayo at, at uh, sa pag, kapag ganitong panahon, mga kapatid, <clears throat> ang iba, sinasam sinasamantalang magbakasyon, which is okay rin naman, pero I would say na, <clears throat> dapat tayo ang mas... Uh, nagkakaroon ng pagpapahalaga sa ganitong mga araw not as a tradition but as commanded by the Lord na ating alalahanin ang kaniyang kamatayan hanggang sa siya ay bumalik <clears throat> so kung kayo ay mamamasyal eh mamasyal kayo pero huwag niyo kalimutan ang ang uh, isang malaking dahilan kung bakit merong ganitong panahon sa buhay ng sanglibutan. Sa buhay natin, of course. <clears throat> Pag tayo ay meron ng maganda, maayos na sambahan, may mas maganda rin na karon tayo ng uh, special uh, meetings or event, uh, meetings, services pagdating sa ganito mga panahon para instead na tayo ay namamasyal, tayo ay nasa gawain ng Panginoon. <clears throat> okay, so Alright, so ngayong gabi ay nais kong um, magturo ng ilang bagay mula dito sa uh, teksto natin sa Mark chapter 11. Mark chapter 11 ating uh, basahin ang verse 22 hanggang 24 <clears throat> Sabi rito, and Jesus answered and said to them, have faith in God. Truly, I say to you, whoever says to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what He says is going to happen, it will be granted to Him. Therefore, I say to you, all things for which you pray and ask, believe that you have received them and they will be granted to you. Ate magsabi ng amen? Amen. So ating binasa ay isang uh napasas sa mga mahalagang pangungusap ng Panginoon uh, at ito ay nasa mga huling araw ng kaniyang buhay sa lupa actually ito ay sa panahon na ng, ng Holy Week din actually mula sa pagkat ang chapter 11 ay I, um, I think ito ay uh, ito yung linggo ng palaspas na tinatawag first day of the week at ito na yung ito na yung linggo na ang, ang ating Panginoon ay mapapako sa krus. Uh, patungo sa isang, patungo sa Jerusalem ay meron siyang uh, kiners na halaman na puno kahoy. Uh, at yun ay isang, isang, puno ng igos na naghanap siya ng bunga at walang makitang bunga. At sabi ng Panginoon mula ngayon ay awalan uh, ng wala nang kakain ng yung bunga. At ang at ang puno na yun eh natuyo. On the way back. Nakita ng mga disciples at sabi ni Peter, Panginoon, ang uh, puno na yung sinumpa ay natuyo. <clears throat> the fig tree that you cursed has withered. At dito sin dito dito sinagot ni Jesus ang ang kanyang alagad, sabi niya, have faith in God magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos. Mapapansin natin ang na, na ang tema ng pananampalataya ay very prominent sa sa mga pangungusap ni Jesus na, na record sa Gospels, Matthew, Mark, Luke and John. Uh, at uh, pagdating sa pananampalataya ay lagi Uh, mapapansin natin na mga tao ay ay uh, in-encourage niya na magkaroon ng pananampalataya sa Diyos. Na sumampalataya sa Diyos. <clears throat> so, sa gabing nito ay nais nice kong uh, pag-usapan natin ang pananampalataya. At <clears throat> tatawagin natin itong faith is the believer's authority. <clears throat> alam natin na ang pananampalataya isa sa napakagandang kaloob ng Diyos at sa ating buhay sapagkat sa pamagitan ng pananampalataya meron tayong akses sa Diyos sa pamagitan ng pananampalataya natanggap natin ang biyaya ng Diyos ng kaligtasan sa pamagitan ng pananampalataya tayo ay nakakasunod sa mga utos ng Diyos ang isang bagay na maaaring hindi natin masyadong nabibigyan ng diin ay ang i-describe ang pananampalataya as authority. <clears throat> kapag kapag dine-describe ang pananampalataya, we talk about faith in two ways. Una, ito yung personal conviction natin uh, about things about the reality of things. Halimbawa, yung naniniwala tayong may Diyos, naniniwala tayo sa Diyos, sumasampalataya tayo sa salita ng Diyos. So yan ay personal conviction natin na totoo ang mga bagay na ito. Second, when we talk about faith, we, dis we, we describe faith as a set of beliefs. Uh, pag sinabi natin ang ating pananampalataya, o ang pananampalataya ng mga apostol. We're talking about doctrines or teachings. Ang mga aral ng mga apostol. Pag sinabi natin, Baptist faith, Pentecostal faith, uh, Reform faith. <clears throat> so, i dinidescribe, ginagamit natin ang salitang faith uh, para, para i-distinguish ang aral ng mga Baptist at ng iba pang mga denomination. So, 'yan ang ilang mga gamit ng salitang pananampalataya. Now, sa aking observation sa sa mga nababasa natin about Jesus talking about faith. <clears throat> ang aking naobserbahan mga kapatid ay ang pagtingin or the way Jesus described faith, it is not about a set of beliefs. Yan itutori naman when 'to kapag pinag-usapan natin ang ang references sa mga epistles. But the way Jesus spoke about faith hindi hindi bilang set of beliefs or he gets a conviction Higit sa bagay na pinaniniwalaan natin sa ating puso. <clears throat> Nang sabihin ni Jesus, have faith in God, hindi niya in-encourage ang mga tao na hindi naniniwala sa Diyos. Because ang kausap niya ay mga Hudyo. They know there is God, they believe in God. And yet, bakit niya sinabing have faith in God? Ang mga taong ito ay lumaki sa salita ng Diyos, lumaki sa pananampalataya ng mga Hudyo, lumaki na ang naririnig at nababasa ay ang mga kasulatan. But somewhere along the way, sila ay nag struggle sa kanilang pananampalataya because they believe in God But there is something that is lacking in their belief. Merong malaking kakulangan sa kanilang pananampalataya. And I would say, mga kapatid, na ganyan ang nararanasan ng marami naniniwala rin sa Diyos ngayon. Sa kabila na sila ay nagsisimba, sa kabila na sila ay nasa church sa mga araw ng gawain, merong malaking kulang sa kanilang pananampalataya sa Diyos. At makikita natin ang struggle ng mga tao when it comes to faith. The very people na nagsasabing they believe God, pagdating sa mga problema, they struggle in their faith. Pagdating sa mga crisis, sila yung nagpapanik, nalulungkot, sila yung nawawala ng pag-asa, sila yung sila yung ang iba'y tumatalikod sa pananampalataya. Ang iba ay nananamlay sa paglilingkod sa Diyos. The very people na nag-acknowledge ng salita ng Diyos na ito ay salita ng Diyos para sa kanila are the ones na nag-struggle sa kanilang pananampalataya. Kung ang unbeliever ay eh, kapag uusapan natin at maghanap tayo bakit sila wala naman silang pananampalataya. Exactly, kasi wala silang pananampalataya. Wala kang mahahanap sa kanila. But the moment na ang tao ay nagsabing, I believe God, I believe the Bible is the Word of God, then, ang ating confession ay nagdi-demand na makita ang reality ng pananampalataya sa ating buhay. Amen ba mga kapatid? Naniniwala ba kayo sa Diyos? Do you believe in God? Amen. Amen. So I hope na sa gabing ito makatulong sa atin na nag-struggle sa ating pananampalataya ang ating pag-uusapan. Gusto kong ipakita sa inyo na ang pananampalataya ay hindi lamang isang bagay na ating pinaniniwalaan sa ating puso. Sapagkat kung tayo ay palagi lang nagre-rely sa ating pinaniniwalaan at hindi, na hindi ito madedemonstrate sa ating buhay, then ang ating sinasabing pananampalataya nawawala ng kabuluhan. At ito ay natutulad sa sinasabi ni Santiago na pananampalatayang walang gawa. At ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Or, huwag na lang natin sabihin, sabihin patay. Sa ibang salin ay baog. Baog, ibig sabihin walang bunga walang walang resulta. May pananampalataya pero wala ito nagagawa sa na anuman sa tao na nagsasabing may pananampalataya. So that's why it's called baog na pananampalataya. Now Jesus viewed faith in a different way. Sa, o, uulitin ko, ang kausap ni Jesus ay mga taong naniniwala sa Diyos, naniniwala sa kasulatan. And yet, ang sabi ng Panginoon, have faith in God. Ang mga tao ba ito'y ito walang pala ng palataya sa Diyos? Anong nais nice ng Panginoong ipaabot sa kanila sa challenge na kaniyang ibinibigay? Have faith in God. Kasi sa, sa, sa pananaw ng Panginoong Yesus, ang pananampalataya, kapag ito ay conviction na nasa loob lang natin, ito ay pwede natin i-describe as passive faith. no? Passive, ibig sabihin, ito ay nariyan, pero walang ginagawa. Ang nais nice ng Panginoon ay active faith. Pananampalatayang kumikilos. At ang pananampalatayang aktibo, ay pananampalatayang palatayang may authority. At gusto ko ipakita sa inyo na sa sa teksto nating binasa, the way Jesus described faith is faith as authority. Kaya ang sabi niya, have faith in God. I say to you. Ano sabi sa verse 23. Truly I say to you, whoever says to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says is going to happen, it will be granted to him. Okay? <clears throat> so, Jesus was describing faith as an active force, as an active. sa buhay ng sumasampalataya. At ito yung nais ng Panginoon na, na, na ipakita sa mga hudyo. They have faith in God and yet they have no faith in God. They have a conviction about God but they cannot practice their faith. Sapagkat kung meron silang faith na aktibo sa buhay nila, then ang mga ang mga problema na kanilang hinaharap ay hindi mag-shake ng kanilang paglilingkod sa Diyos. Hindi magko-question ang kanilang mga pinaniwalaan. Hindi mag, mag, confuse sa kanila sapagkat ang aktibong pananampalataya ay may authority sa ibabaw ng mga problema. Tingnan natin ang ating mga sarili ngayon, mga kapatid. Ang atin bang pananampalataya ay nagagamit natin as authority. Na hindi lang siya conviction, I know there is God, I believe there is God. Yes, but more than that, ang aking pananampalataya ay nagagamit ko sa, as an instrument upang daigin ang mga gawa ng kaway. I am convinced mga kapatid na ang pananampalataya ay hindi lamang isang paniniwala na nasa ating puso. <clears throat> At may ilang talata tayong titingnan sa sa ating uh, sa Gospels especially para makita natin kung paanong sinusuportahan ng scripture na ang faith na nasa atin ay isang authority na ibinigay ng Diyos. Kapag ang ating kapag tayo ay mga palat. alam niyo there are, there are very few may mga ilang mga istorya sa sa history ka, hindi lang sa mga nakalipas o oh, hundreds of years ago even sa ating 20 20th century ng mga pananampalatayang very active. Isa sa magandang testimony ng pananampalataya sa Diyos ay ang isang babae ng pangalan ay si Cory Ten Boom. Sino sa inyo nakakilala kay Cory Ten Boom? Kilala niyo sila? Kilala niyo siya? Si Cory Ten Boom ay isang Jewish uh, be uh, believer of God sa panahon ng uh, World War II. Sa panahon ng ng kalakasan ng uh, Nazism sa, sa Germany at si si, si Ten Boom ay, ay ay anak ng isang watchmaker. Meron silang maliit na store at nang dumating ang panahon na ang mga na ang mga Hudyo ay uh, unti-unting nira-round nira-round up ng mga ng mga Germany Germans kanyang tatay ay may impluensya, so hindi sila masyado nagagalaw. Alam niyo, ang babaeng ito ay naggumawa siya ng paraan kung paanong itago ang mga tinatarget na mga, mga German soldiers. Sa, kanilang, sa kanilang apartment, gumawa sila, ng, gumawa sila ng isang secret wall, na isang fake wall, na pagtiningnan sa labas, at pag ang mga German soldiers, pag pumasok, wala silang hindi nila malalaman na sa likod ng pader ay may kwarto. At doon sa kwarto na yun, doon niya tinatago ang mga hudiyo. Ang mga, mga lalakit, babae, at sinumang, uh, hinahant. At marami silang naitago mga, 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 mga Hudyo, na mga pamilya na naitakas nila sa, sa UK at sa US sa panahon ng panahon na yon. <clears throat> At uh, <clears throat> ibig sabihin ang ang ito ay isang ito ay demonstration ng isang pananampalataya na hindi sumuko sa harap ng mga problema ang kanilang dinaraanan. Instead na manahimik na katulad ng ginagawa ng marami na mga problema sa, sa ating paligid, we tend to keep quiet para hindi tayo maapektuhan. Pero mayroong ilang mga aktibong pananampalataya, they try to make a way para sa mga nangangailangan. At naitaya, itinaya niya ang kanyang buhay sa bagay na yun at nakulong siya ng, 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 ilang panahon dahil sa kanila, dahil sa kanilang activity sa bahay na yun na, na uh, later on ay nabisto pero nakalaya siya at ang kanyang, at ang kanyang istorya ay naging napakalaking inspirasyon sa maraming mga mananampalataya sa Diyos. <coughs> ang pananampalataya ay hindi lamang natin dapat tingnan na isang bagay na hawak natin sa ating sarili. Napakahalaga na ito ay personal sapagkat walang ibang tatayo para sa iyo sa harap ng Diyos, kundi ang sarili mo. Pero nais nice ng Panginoon ang ating pananampalataya ay maging aktibo in such a way na ito ay humahakbang upang ang kapangyarihan ng Diyos ay mademonstrate. There is no other way na ang kapangyarihan ng Diyos ay mademonstrate sa buhay ng tao kung hindi sa pamamagitan ng pananampalataya. There's no other way. <clears throat> Kahit sa panahon na hindi pa tayo mananampalataya at tayo inaabot pa lang ng Diyos, sa oras na yon na ikaw ay, ay wala pang pananampalataya, pero mayroon ng mga tao na ginamit ng Diyos upang mademonstrate ang kanyang kapangyarihan so that you will be converted. Amen. So it is it is true faith na ang na, na nakikita natin sa sa kasaysayan uh, ng buhay ng tao ang mga paggawa ng Diyos. Kaya nga napakaganda ng napakaganda ng confession ni Gideon nung panahon na siya dinalaw, dinalaw ng anghel, ng anghel ng Panginoon, ng sabi sa kanya, uh, mighty man of God." The Lord is with you. Atang sabi naman ang sagot ni ang sagot ni Gideon kung kung nas kung sumasaamin ang Diyos. Kung sumasaamin ang Panginoon, nasaan ang kaniyang mga gawa? He was longing for a work of God. Alam natin ang kalagayan nila sa panahon na yun. Ay pinaprosecute sila ng mga Midianites. Pag harvest time, yung mga harvest nila ninanakaw ng mga Midianites kaya anong ginagawa ng mga Israelites sa gabi sila nagigigik at hindi sa bukid sa loob ng bahay doon sa sa, uh, sa lugar na kung saan ay mga ubas ang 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 uh, tinatrabaho doon sila nagigigik ng kanilang mga trigo dahil itinatago nila ito sa kaaway at si Gideon ay isang mighty man of God a valiant man of God pero nandun, na, nasa ganun din siyang kalagayan, nagtatago, pero sa kaniyang puso ay nauuhaw siya sa paggawa ng Diyos. <coughs> At nang dinalaw siya ng anghel, ay doon niya na ibulalas ang kaniyang kauhawan kung ang Panginoon ay suma sa amin, nasaan ang kaniyang mga gawa. Kasama niyo ba ang Panginoon, mga kapatid? Paano natin malalaman na kasama natin ang Diyos? Dahil ba naiisip lang natin? Dahil ba, -ini dahil ba nalalaman lang natin sa ating puso na kasama natin ang Diyos? Hindi ang Diyos ay higit sa ganyang karanasan. Ang Diyos ay may ginagawa. At nais ng Diyos na masabi ng kanya mga, ng kanya mga tao, kasama, kasama nila ang Diyos dahil nararanasan nila ang gawa ng Diyos sa kanilang buwan. <coughs> so ipakita sa inyo ang dalawang bagay sa ating uh, teksto no. <coughs> Paano natin masasabi na ang pananampalataya ay authority? In what ways is faith uh, authority? Pag sinabi natin authority kasi uh, ang similar word ay power pero sa sa, sa sa New Testament iba ang word iba ang word na isinalin as power at iba ang authority ang Greek word na isinalin as power ay dunamis. ang Greek word na isinalin as authority ay exousia at ang Greek word na exousia ay ay, ay may kahulugan din na rights ang sinabi nating rights ay karapatan at and of course authority kapamahalaan. So, ganun ang ating paggamit ng salita na yan. So, when we say authority, we're talking about kapamahalaan. Ikaw ay mayroong karapatang express ang mga bagay na gusto mo sa isang specific sphere or territory. Lahat ng authority ay mayroong dominion na tinatawag or sphere of influence. Halimbawa, ang authority ng mayor ay hanggang angono lang. Kung siya ay mayor ng angono, hindi siya pwedeng umabot ng binangonan. So yan ang kanyang sphere of authority. Ang, ang governor ng Rizal, on the other hand, ay may influence sa ibabaw ng lahat ng mga bayan ng Rizal, pero hindi siya pwedeng lumabas beyond the boundaries ng Rizal province. So yan ang sphere of authority. Ang mga tatay ay may authority sa kanilang mga bahay. Pero beyond your home, beyond your family, ay hindi mo pwedeng basta-basta exert ang iyong authority bilang ama sapagkat merong ibang ama ang mga anak na iyong nakikita sa kalsada. Pwede ka mag-warn, pwede ka magsumbong, pwede ka ma-involve -ma in a simple way, pero hindi ka pwedeng mag-exercise -mag -mag ng full authority sa buhay ng ibang ng ibang bata. Wala, labas sila sa iyong sphere. <clears throat> Ganon din naman ang mga mananampalataya. Meron tayong sphere of influence, merong sphere of authority na pwede nating ma-practice ang ating pananampalataya at nais nice ng Diyos na ating exercise ang ating pananampalataya sa dominion na Kanyang ibinigay sa atin. So in what ways is faith authority? Una, uh, faith is authority that is based on relationship. <clears throat> relationship based authority. Well, <clears throat> maraming maraming anyo ng authority sa lupa. Okay, saking sa saking sa pag-observe um <clears throat> Merong tinatawag na three basic types of authority, traditional, uh, legal, uh, and then the other one, may nalimutan ko, no? but there are three types na authority na nirerecognize sa mga sa mga social studies. <coughs> so merong authority na based doon sa traditionally ibig sabihin na mamana to, hari, pinapasa sa kanyang anak, etc. So yan ay traditional authority yan. Legal or sabihin, uh, yes, ang mga legal authority, ito yung mga position sa government. Okay? So yan ay mga isang klase rin ng authority na nai-exercise. But, meron akong uh, uh, sabihin ng sarili kong paraan ng pag-describe ng authority. And I want to describe different authority authorities uh, according to their base, basis. Ano ang pinagbabasihan ng authority na yan? <clears throat> so there is, una, there is a position-based authority. Pag kayo ay nag, kapag kayo empleyado, meron kayong mga boss. Meron kayong manager, meron kayong supervisor, at kung ano-ano pa. And in between, marami mga position yan. Malaking company, may president, may vice president, may presidente sa region, may, may vice president sa isang department, may department head, at napakaraming authority. Lahat yan ay authority based on position. at sab nalala ko one time sabi ni Jesus, ang, ang mga Gentiles, they exercise authority in this manner. The higher those who are in high position, they exercise authority over those who are in lower position. Pero sabi ng Panginoon, hindi ganyan sa inyo. Ang pinakadakila sa inyo ay magiging servant ng lahat. So, yan ang position-based authority. Pangalawa, there is power-based authority. Pag sinabi nating power-based, nakabasi sa kapangyarihan, ibig sabihin, the stronger the, the person is, the bigger his authority. So, hindi niya kailangan ng position. Pero kung siya ay malakas, pwede siyang maging malakas physically at siya ay maging bully sa isang, sa isang uh, bloke ng community. Pwede siyang maging malakas sa loob ng company at kaya niyang i-overpower ang maraming mga tao because of his power. Ano man, ang, ano man ang, source ng kanyang kapangyarihan. So that is power-based. Kaya minsan sa mga kulungan, alam niyo naman ng mga kulungan, siyempre yung mga, yung mga nakakulong, prisoners yan eh. May warden sila. At ang warden ay authorized ng government. Pero sa loob ng selda, merong isa doon makapangyarihan. Anong tawag sa kanya? Sino sa'yo nakakalala? 'Di diba? Mayor. <laughs> At yung mayor na yan, wala wala nag-appoint sa kanya. Unti-unti <clears throat> siyang umangat sa kanyang posisyon ayon sa ayon sa kapangyarihang na exert niya sa mga kapwa niya nakakulong hanggang sa pati yung warden na kontrol niya. <clears throat> Power based. Ang sa klase ng authority ay intellect based. Ito ay ang kapangyarihang na exercise ng mga matatalino. At ito ay specific sa kanilang fields. Let's say kung ikaw ay matalino sa sa medicine, makapangyarihan uh, ka sa sa area na yan, may authority ka diyan. Nag nagdalubhasa ka sa sa sabi natin sa engineering. So ikaw ay mayroong authority sa field na yan. At uh, yan ay intellect based. And then there is another one na pwede nating tawagin personality-based authority. At ito ay authority na in-exercise ng mga charismatic leaders. Pag sinabi natin charismatic na leader, ito yung mga, mga leader na dynamic, ang character. Marunong mag-convince, marunong mambola, marunong marunong mag-explain mag ng kanyang sarili sa mga tao at nakukuha niya ang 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 ang, ang uh, sabihin nating ang uh, na-iimpluwensyahan na, na, niya ang mga tao nito in a way na hindi natin nakalaing magagawa ng isang tao. And sometimes kahit pangit ang kanyang character, ang kanyang charismatic Personality ay nakakahatak ng mga tao, ng mga followers sa kanya. So marami tayong mga charismatic na mga karakter na alam sa, sa ating panahon. Alam mo, si Donald Trump, very charismatic ang kanyang karakter. Di ba? Sa Pilipinas, ay yung anak ng Diyos sa Mindanao, ay charismatic personality yan. Nung ako'y binata pa, lagi kong pinapanood ang mga sermons ng ng preacher na yan because napaka-dynamic niyang mangaral. At para siyang naging sort of inspiration ko nung panahon ng aking kabataan kung paano siyang mag-deliver ng, ng, ng Word of God sa, sa, te sa television. During that time, siya ay nasa ilalim pa ng UPC, if I, if I remember, United Pentecostal Church. <clears throat> But it's a different thing now. Pero yung kanyang charismatic personality hanggang ngayon ay nariyan. And that's the reason maraming followers. And then there is relationship-based authority. Ang relationship-based authority, ito ay authority na uh, in-exercise ng mga tao within relationships. Ang ama ay merong authority as a father, as a husband. Ang lalaki, no? As a father and as a husband. Ang ang babae naman sa loob ng tahanan bilang ina, bilang asawang babae ay meron siyang na exercise na authority in that relationship. At sa uh, sa kaso ng mga Pilipino, meron tayong extended family, nandiyan ang mga baya, wat hipag, nandiyan ang mga mga kapatid, nandiyan ang mga bienan, manugang at at kung ano-ano pa sa ating extended family, sometimes ang mga taong ito na kamag-anak ay nakakapag-exert ng authority sa mga sa nasa loob ng relasyon. So <clears throat> yan na nakikita kong mga klase ng, ng ng authority na pwede nating maobserbahan sa ibabaw ng lupa. The worst kind of authority, ay uh, uh, itong tinatawag nating personality based. This is the worst type of authority. Bakit? Because ang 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 personality based authority ay self exalting. It does not recognize any other authority above itself. Okay? Halimbawa si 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 Hitler. Si Hitler ay very charismatic. Kaya siya unti-unting umangat sa, sa influence, sa politics ng Germany during that time because of his dynamic character, the way he explains things, the way na ina- na ina-explain niya, mga ideas niya, mga tao ay nako-convince hanggang sa naging fanatic na follower ni Hitler. But this is the worst type. At makikita natin ang mga personality-based authority, they Fall. Uh, uh, kapag sila ay bumagsak, ay, sabi nga nila, ay kapag bumagsak ay uh, ma malaki ang damage. Masyadong matayog because it is self-exalting. Si Satanas, ang anointed crew na nadaya niya kanyang sarili because of his beauty and his wisdom, Nakapandaya siya ng maraming mga angels of God by His personality. So huwag tayong magtaka kung bakit marami mga nadideceive na mga, na mga tao based on personalities. <clears throat> These people, they, are, they will follow a person to death. No? Kapag sila ay fully convinced sa mga bagay na sinasabi ng isang personality. <clears> At <throat> ito ay napakadelikado. Ang ating Panginoong Yesus ay hindi personality-based ang kanyang authority. Totoo na siya ay nagtuturo sa mga tao, follow me, believe, believe me, believe my works. Pero when it comes to Jesus acknowledging His authority, hindi niya inaangkin sa kanyang sarili ang kanyang authority. Ang authority ni Jesus is based on his relationship with God, with the Father. All right. Uh, ito ay, ito yung isang mag, ito ang gusto ko pakita sa inyo. Authority based on relationship. At ang pananampalataya ay makikita natin na authority sa buhay natin Kapag naintindihan natin na ang pananampalataya ay isang authority based on relationship. Hindi based on position, hindi based on personality or based on anumang uh, intellect but in our relationship with God. <clears throat> Tingnan natin ang ilang talata, John chapter 5. <clears throat> John chapter 5, basahin natin sandali ang verse 26, 27. 26 27 For just as the Father has life in himself, so he gave to the Son also to have life in himself and he gave him authority to execute judgment because he is the Son of man. So binigyan ang anak ay binigyan, sabi ni, sabi ni Jesus, siya ay binigyan ng ama ng kapamahalaan upang humatol sapagkat siya ay anak ng tao. Siya ang anak ng tao. So this is authority based on relationship. Si Jesus ay hindi iba sa ama. Siya ay anak ng Diyos. Siya ay galing sa ama. At sabi niya, I came, I came from God and I will go back to God. So there is a relationship. Ang authority ni Jesus na pinapractice sa lupa ay hindi sa kanyang sarili, kundi galing ito sa Ama na nagsugo sa kanya sa lupa. Ang sabi pa sa verse 30, John chapter 5 pa rin, I can do nothing on my own, as I hear, I judge. And my judgment is righteous because I do not seek my own will, but the will of Him who sent Okay? So itong relationship na ito ay two-way relationship. Siya in-acknowledge ng ama na anak at ang anak naman ay hindi gumagawa ng anuman sa kanyang sariling kalooban kundi sa kalooban ng nagsugo sa kanya. So yung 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 pag-recognize ng ama sa kanya ay ay ibinabalik naman ng anak sa pamagitan ng pagpapasakop sa kalooban ng nagsugo sa kanya. That's relationship. Kayo ba ay merong relasyon sa Diyos? Amen. Paano niyo nasabi kayo may relasyon sa Diyos? Meron akong pananampalataya sa Diyos. Saan nakabase ang ating pananampalataya? Itong relasyon natin sa Diyos na tayo ay kinikilala niyang anak. Sumampalataya tayo sa Kanya at tinanggap niya ang ating pananampalataya. We can read that in John chapter 1, sabi sa verse 12 and 13, But as many as received Him, to them He gave the rights. Sa ibang salin, it is authority. He gave the right or the authority to become children of God to those who believe in His name. Amen. You see? Sino raw ang binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos, yung sumampalataya sa Kanyang pangalan. Ang ating faith sa Diyo, kay Kristo, ay nag, nagkukonek sa atin sa Diyos, it establishes a relationship. Now, faith does not make us sons of God, but it makes us become son of, sons of God. Ang ibig sabihin noon, ay of course tayo yung mga anak ng Diyos and that's why nag-respond tayo sa, salita, sa gospel. But faith, ang ginawa ng faith ay hindi tayo kinonvert ngayon as sons and daughters of God, kundi ipinakita sa atin ang ating rights and privileges bilang mga anak ng Diyos. Kaya ang mga anak, merong karapatan. Okay. That's authority. That is exousia. Ang mga anak ay merong authority sa loob ng bahay. Wala silang headship sapagat merong head sa bahay. But they can exercise the rights and privileges. At makikita natin mga kapatid na ang authority na based on relationship ay hindi lamang hindi ito naka ang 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 usual kasi direction ng authority ay from top to bottom. Pero ang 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 uh, relationship based authority ay it can go from top to bottom and then from bottom to to the top so ipapakita ko sa inyo mamaya pa paano yan natin makita sa scripture. But now, faith is authority based on relationship. Meron tayong pananampalataya na, uh, na pwede nating exercise as authority because we have relationship with God. Katulad ni Jesus, kung si Jesus ay walang relasyon sa Ama, wala siyang konek koneksyon sa, sa Diyos sa langit, Then anong authority meron siya sa lupa? Di ba? Kung siya ay mangaral, kung siya ay mag kung siya ay mag-cast mag out ng demons, paanong lalaya sa mga demons? The only the very reason, the only reason na ang mga demons ay lumalayas is because they recognize that Jesus is the son of God. Amen. It is not position. It is not it is not a position na, na kanyang na acquire sa lupa. Hindi siya, hindi siya sinusunod ng mga demons dahil siya ay matalino, na siya ay intellectually authoritative o siya ay bully na makapangyarihan, kaya niyang kaya niyang of course, kaya niya kung gagawin niya, kaya niyang gapusin ang mga demons right there, pero ang pag-recognize sa kanya is by being the son of God. kaya napakahalaga ng ating pananampalataya ngayon. Huwag natin itong i i-relegate sa conviction lang sa ating puso. Gawin nating aktibo ang ating pananampalataya. Every time na tayo lumalakad, saan man tayo naroroon, tayo ay kumilos umakto bilang anak ng Diyos. Whether in pressure or na o kahit walang pressure, be a child of God. Kapag may mga temptation dyan sa ating paligid, be a child of God. Hindi nyo ba nakita nang si Jesus Christ tinukso ng Diablo? If you are the Son of God, gawin mo ito, gawin mo ito. At si Jesus ay hindi sumusunod sa kanyang mga temptations because he, he knew he was the Son of God. Exactly because he is the Son of God, hindi siya magiging sunod-sunuran sa Diablo. Ngayon, kung meron tayong ganyang pananampalataya na nag-establish ng ating relasyon sa Diyos, then you have authority. Meron kang authority na kayang na pwedeng i-practice at i-exercise. Which means, pag tayo ay may mga crisis, hindi na tayo kailangang magpanik na parang mga taong biglang nawala ang Diyos. Dahil lamang sa nagkukumbulsyon ng ating anak, ay parang nawala na ang Diyos. Kailangan tayong matutong tumayo bilang anak ng Diyos. Especially in times of our crisis. Call on God. Humingi ka agad ng prayer request. Saman nyo ko sa prayer. Meron akong, meron akong problema. Pero alam ninyo, marami, may, Uh, I'm, not, I'm not saying na ganito ang nangyayari sa lahat na humihingi ng prayer request. Of course, in-encourage natin ang mga tao na, na uh, kapag may mga problema kayo, ay dulog natin sa Diyos bilang, bilang isang iglesia, pamilya ng mga mananampalataya. Pero kailangan din tayong matutong humingi ng, ng panalangin in a way na hindi tayo nakatulad ng mga tao na walang pag-asa, kundi mga taong confident na ang Diyos ay may gagawin. Ha? At yun ang, yun ang ibig sinasabi ng Panginoon. If you have faith and will not doubt, you, will, you can speak to this mountain, be moved. And it will be granted to you. It will be given to you. <coughs> so, Yan ang tinatawag nating exousia. That is the believer's authority, ang kanyang sonship. na sundan natin si Jesus. John chapter 3. May isang magandang statement dito ang Panginoon sa verse 34-35. Oh. I'm sorry, ito'y, ito, y, ito y account ni John. sabi sa 34, For he whom God sent, Si Jesus ang speaks the words of God for he does not give the Spirit sparingly. The Father loves the Son and has entrusted all things to his hand. The Father loves the Son that he has entrusted all things to his hand. Pansinin ninyo ang pagbibigay ng anang ama ng trust, ng pagde-delegate ng ama ng kanyang authority sa anak. It is based on love. Isan tayong mga magulang, masyadong, masyadong mataas ang ating expectations sa ating mga anak. Naku, pag hindi ka nag-aral nag na mabuti, wala kang mamanahin sa akin. Ganyan minsan ang mga magulang sa lupa. Kaya nga nakita natin sa, sa mga Roman family sa panahon ng Biblia, ang mga pamilya, mga, mga tatay ay hindi nakadepende ang pag, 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 pag pagpapamana ng inheritance sa biological son. Hinahanap nila ay yung may kakayanang mag-manage nung kanyang ipapamana. Kaya kung hindi worthy ang kanyang anak, maghahanap siya ng magaling na lalaki na pwedeng pamanahan. At marami mga Caesar sa Roman Empire na naging Caesar na hindi biological son kundi adopted son. At nagmana ng kingdom. Pero kay Jesus, mapapansin natin na ang kaniyang ang pagpapamana ng ama o ang pagbibigay ng authority ng ama ay based on love. Imi, i ibig sabihin it's a relationship based authority. Ang authority na meron si Jesus ay ay resulta ng pagmamahal ng Ama sa kanya. <clears throat> so napakaganda ng kanyang, napaganda ng pag-ibig ng Ama na ipagkatiwala ang lahat sa kaniyang anak. I doubt ko merong mga tao sa lupa na kayang gumawa ng ganitong klase ng pag-ibig. <clears throat> Pero alam niyo ba na ganyan din ang ginawa ng Diyos sa atin? Tayo ay pinamanahan niya. Tayo ay tagapagmana ng kaharian. Amen? But it's not based on our achievements. It is based on His love. He chose us. Sa kanyang pag-ibig ay pinili niya tayo at itinalagang magmana ng kaharian. Tingnan niyo ang sabi ni Jesus sa Luke chapter 12, 31-32. Sabi niya rito, But seek His kingdom, and these things will be provided to you. Sa Matthew 6 yan ay, Seek first the kingdom of God and His righteousness. So, uh, yan ay parehong, parehong uh, uh, conversation. Seek His kingdom and these things will be provided to you. So, bakit, bakit din encourage ni Jesus ang mga believers sa Diyos? Seek the kingdom of God. Sabi niya sa 32, Do not be afraid, little flock, because your father has chosen to give you the kingdom. Huwag kayong matakot, mga munting kawan, speaking to these people who believe God, but there is fear, there is worry, there is anxiety. Saan kami kukuha ng pagkain? Saan na anong mangyayari sa aming buhay? Wala na silang concern, kundi ang mga pangangailangan sa buhay. Sabi ni Jesus, seek first the kingdom of God. Alam niyo ba kung bakit? Sapagkat kayo'y ginawang tagapagmana ng kaharian. See, ang pinupursu ng sanglibutan ay mga bagay pangangailangan na isang araw ay mawawala, pero ang hanapin niyo ay yung itinalaga ng Diyos na maging para sa inyo. Sabi niya, It is the Father's pleasure Because your father has chosen to give you the kingdom. No. pinili daw ng ama na, ibi, ipagkaloob sa inyong kaharian. What does that mean? Na sa inyong kaharian. Dali natin sa kalagayan ng tao. Kapag sinabi, ako yung isang mayaman, marami akong kingdoms. At sabihin ko sa isa, brother, oh, ibigay ko sa iyo ang isang kingdom. Ano bang ibig sabihin nun? Titira lang siya doon sa kingdom na yon, or yun ay paghaharian niya? Yun ay magiging dominion niya. Exactly, yun ang ibig sabihin ni Jesus. Pinili ng Ama, pinili kayo ng Ama para pagkalooban ng kaharian. You see? At ang, ang kaharian na yan, ibig sabihin may dominion kayo, may authority kayo diyan At ang authority niyo ay based on your relationship with God. Because you are sons and daughters of God. Hindi ito nakabase sa inyong achievements, sa inyong, sa inyong mga karisma, o sa inyong mga, mga uh, personalities. It is purely based on God's love for us. What a beautiful thing, mga kapatid. Naniniwala ko na kapag naintindihan natin ang salita na ito ni Jesus, unti-unti nang maglalaho ang ating labis na pangamba sa mga bagay ng lupa. Tinapatan pa yan ang salita ng Panginoon. Ang mga ibon nga, hindi, nag, hindi nagbubungkal ng lupa, walang nagugutom sa kanila. Kayo ay mas mahalaga sa mga ibon. Bakit? Kasi kayo ay tagapagmana ng kaharian. Therefore, hindi tayo dapat maging alipin ng mga problema sa buhay na ito. Hindi tayo dapat makontrol ma ng mga problema sa buhay na ito. Ang kailangan lang natin, kilalani na tayo anak ng Diyos nga at magsimula tayong kumilos sa authority niya. Amen. <coughs> We have a kingdom to rule. Sabi natin, wala nga kayong lupa sa, sa Pilipinas? Wala nga kayong lupa sa Angono? Yes, but we have a kingdom. <laughs> Kaya nga si Pablo, di ba? Ilang ulit natin na babasa, maraming nag-exhort sa mga testimony ni Pablo na narakarana sila ng maraming persecution, maraming suffering, maraming mga problema sa buhay na ito. Parang wala ng pag-asa, pero punong-puno pa rin ng pag-asa. Parang, parang mamamatay na, pero buhay pa rin. Bakit? Sapagkat mayroong kayamanang itinago ang Diyos sa ating mga katawang lupa at yan ay ang kanyang mga salita na isang araw magmamaterialize ito kung hindi tayo susuko. At yan ay napakahalaga. That's why, kumilos tayo bilang anak ng Diyos. At hindi ibig sabihin na ikaw ay bilang anak ng Diyos, lahat ng mga sitwasyon sa buhay mo ay magiging maayos. I mean, yung mga haharapin mong mga sitwasyon sa araw-araw ay laging okay. No. Ang marami diyan ay magiging problema. Pero diyan mag, magniningning ang mga anak ng Diyos sa mga problema. Sapagkat diyan ma-exercise ang kanilang authority. Pag may bundok sa iyong harapan, speak to the mountain. Yun ang sabi ng Panginoon. Utusan mo ang bundok, lumipat ka. See? Hindi mo pwedeng utusan ng Panginoon. Panginoon, sana wala ang bundok. <laughs> Pero binigyan ka ng authority ng Panginoon to command the situations. To take charge of the situations bilang anak ng Diyos. Kaya nga, nung si Jesus ay natutulog sa bangka, lumakas ang hangin para sinubok ang pa palatay ng mga disciples. Ala, nag-iyakan na sila. Panginoon, mamamatay na tayo. Malulunod na tayo. Anong sabi ng Panginoon? Nasaan ang inyong pananampalataya? Malulunod kayo. Kasama niyo ang Master, malulunod kayo. At sometimes yun din ang ating sinasabi. Kasama natin ang Panginoon. Angel, pagdating sa crisis, Panginoon, mamamatay na yata ako. It cannot happen na ikaw ay mamamatay sa kamay ng mga problema sa buhay na ito samantalang kasama mo ang Panginoon, samantalang meron pa ang gagawin ng Panginoon sa buhay mo. No, it cannot happen. Pero dumarating yan para ating mas matutunang i-exercise ang ating authority, which is yung faith na nasa atin na. At na si Jesus ay bumangon na sa nangin ng pananampalataya, at siya ay nangusap sa hangin at ang hangin ay kumalma. Ang hangin ay eh, walang kinikilalang posisyon sa lupa. Pero meron siyang isang kinikilala, ang anak ng Diyos. Yun ang kanilang kinikilala. Pangalawang kaisipan na naaking ibigay sa inyo rito ay ito mga kapatid. Faith is authority with God. Faith is authority with God. Ang pananampalataya ay isang kapamahalaan kasama ang Diyos. Pag sinabi natin with God, ibig sabihin ang pananampalataya na ito ay hindi mo ma-exercise as authority labas sa paggawa ng Diyos. Labas sa kalooban ng Diyos, labas sa pagkilos ng Diyos. It, you only have this authority as long as you go with God. Right? Tandaan natin na lahat ng authority sa lupa is delegated. Yan ang isang karakteristik ng lahat ng authority sa lupa. Delegated. Ibig sabihin, lahat ng authority is always given by someone higher. Kung ikaw ay nasa company, ang authority mo, kung ikaw ay uh, floor manager, or in other words, janitor, may authority ka sa, sa floor na yan, yan ay delegated. Pwede kang magalit. Oy, huwag kayong maglakad dyan. Naglilinis ako. ba? Diba? At makikinig yung mga tao sa iyo. Bakit? Because may authority ka sa trabaho ang ginagampanan mo. It's always given from above. At yung nasa ibaba mo, meron pa rin mas mataas sa kanya. At yung nasa mas mataas sa kanya, meron pa rin mas mataas sa kanya. Hanggang sa tayo umabot sa pinakamataas ng authority sa lupa, maybe kingdoms or kings and sabihin natin uh, presidents, dictators, pero sa ibabaw ng mga leaders na ito, meron pa rin mas mataas. And that's God. And only God has absolute authority. Walang nagbigay sa Kanya, ito'y sa Kanya, at ang lahat ng mga bagay sa langit at sa lupa ay nasa ilalim niya. It is absolute. Okay? Wala, wala, lahat ng authority ay magsusulit sa mas mataas na authority, pero ang Diyos ay hindi magsusulit sa mas mataas sa Kanya. There is no one above Him. He is God alone. That is absolute authority. Kaya, kapag tayo ay may authority as faith, faith as our authority, kailangan natin ma-recognize na ang authority na ito, it will only function as long as tayo ay kasama ng Diyos. Faith as authority does not function against God. It does not work against God. It does not work outside of God's will. It only works with God. Amen? Right? <clears throat> Sabi ni Jesus sa Matthew 11 verse 27, All things have been handed to me by my Father. Ang lahat ng mga bagay ay ipinagkaloob na sa akin ng Ama. Ibinigay. To hand over, ibig sabihin ipinasa. Idinelegate. All things have been handed over to me by my Father. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and anyone to whom the Son determines to reveal Him. So, mag maging sa paghahayag sa Ama, ito'y ipinagkaloob ng Ama sa anak. Gawin mo, anak, ang lahat ng aking kalooban, ipinagkatiwala ko sa iyo ang lahat. Ibinibigay ka sa iyo ang lahat ng kapamahalaan. So that is what it means. Ang authority na meron si Jesus, when He, when he exercises authority, sabi niya, ang lahat ng ito ay ibinigay ng Ama sa akin. So yan ay pinapakita ang submission ng Son of God sa authority ng Ama at ang authority na nasa kanya ay hindi self-made, hindi personality-based, but based on his relationship with the Father, the great eternal Spirit. So ngayon ang anak ay nag exercise ng ganong authority. But the thing is, ang, ang authority na hawak niya ay sumasaklaw sa lahat ng dominion ng Diyos. Lahat ng dominion ng Diyos. All power in heaven and on earth. So, Anong ipinapakita dito? Ang authority ni Jesus ay authority niya sa Ama. Galing sa Ama at ang kanyang pag-exercise ng authority na ito ay hindi hiwalay sa Ama, hindi hiwalay sa kalooban ng Ama. So tandaan natin 'yan. Ang pananampalataya natin bilang bilang believer, ang ating authority ay laging kasama ang Diyos. And maybe that is one of the reasons kung bakit meron ta kapag tayo nag-exercise ng ating authority we seem to fail parang hindi natin na, na hindi nangyayari o hindi natin na achieve yung mga bagay na inexpect natin because there are times nang na ating pagpractice ng faith ay labas sa kalooban ng Diyos And sometimes, makuha man natin ang ating gusto. Pero kapag hindi ka looban ng Diyos, it does not bring glory to God. It always comes with problems and confusion. Laging mayroong consequence. So, ang pananampalataya ay authority with God, which means, Katulad ng sabi ko kanina, lahat ng authority ay from top to bottom in exercise ng nasa itaas papunta sa baba. But faith as authority is something na ating ini exercise Bago natin ine-exercise ito pa baba, kailangan muna natin itong i-practice pataas. So, <clears throat> kailangan muna ang pananampalataya natin ay mag-function in cooperation with God. Okay? Kailangan muna ang ating pananampalataya ay i-acknowledge ang Diyos. And that's the reason that si Jesus doon sa ating teksto, sabi niya, have faith in God. Hindi niya sinabing have faith in yourself. Tinan niyo ang mundo, lagi nagsasabi, have faith in yourself. Have faith in yourself. Jesus always said, have faith in God. Kapag ikay may pananampalataya sa Diyos, then your faith becomes your authority with God. Kasama ang Diyos. <clears throat> Because ang Diyos ang naglagay ng authority na yan at kapag ito ay ating iproject sa Diyos by acknowledging Him, diyan nabibuild ang authority ng ating pananampalataya kapag ang Diyos ay ina-acknowledge. Ano mang pananampalataya, I just read, narin nabasa ko lang kanina, uh, of course, madalas nating sabihin, without faith, it is impossible to please God. Hebrews 11, verse 5, ayun or verse 6, which is biblical, without faith, it is impossible to please God. But, sabi ng preacher na nabasa ko, not all faith is pleasing to God. Hindi lahat ng pananampalataya ay kinalulugdan ng Diyos. How come? sapagkat marami mga pananampalataya na laging mayroong halong carnality at mayroong mga pananampalataya na umacknowledge lamang sa Diyos or na, na kumikilala lang na may Diyos pero hindi kinikilala ang Diyos. 'Di ba 'yan ang kasalanan na in-address ni Paul sa Romans chapter 1? lahat daw ng ebidensya, maging ang pagka-Diyos at ang kanyang kapangyarihan ay nakikita sa pamagitan ng kanyang mga ginawa. At ang mga taong ito ng mga ungodly, alam nilang may Diyos, subalit hindi nila kinilala ang Diyos sa kanilang buhay. They knew there, was, there is God, but they did not acknowledge God. Sa panong paraan? Sa pamagitan ng patuloy na paglakad sa lungat sa kalooban ng Diyos. So, ibig sabihin, if there is God, if you know that there is God, then you must walk with God. You must learn to cooperate with God. At 'yun ang purpose ng ating pananampalataya. Bago tayo mag-exercise ng authority over dominions, kailangan muna ang ating faith ay mag-acknowledge sa Diyos na pinanggalingan nito. Dalawang kalata na kung ating titingnan ay napakaganda, it is about possibilities, impossibilities, and possibilities. Sabi ng Matthew 19, 17 verse 19, nagtanong ang mga disciples, why could we not cast it out? Hindi sila makapag-cast out ng evil spirit. And He said to them, because of your little faith. For truly I say to you, if you have faith the size of a mustard seed, You will say to this mountain move from here to there and it will move and nothing will be impossible for you. Nothing will be impossible for you. Pero alam natin na 'yung 'yung nothing will be impossible, it is not based solely on the person, on the the, the person, the man. It is always based on God. Sabi ng Mark 10 verse 27, Jesus said, With people it is impossible, but not with God, for all things are possible with God. So, <clears throat> pag sinabi natin, all things are possible to, do, to those who believe, it only it means those who believe in God, not in themselves. Kaya itong doktrina ng, ng eskwelahan na laging in, nilalagay sa ating mga anak, believe in yourself, believe in yourself, inilalayo ang ating mga anak sa Diyos. Ang dapat ay makultivate sa mga bata, believe in God, put your trust in God. Lagay niyo sa inyong walls. Pagising nila sa umaga, lagi nilang mabasa. Proverbs chapter 3. Ano nakalagay sa Proverbs chapter 3? Pagkatiwala niyong lubos ang inyong buhay sa Diyos. Lahat ng inyong mga lakad, sa lahat ng inyong mga daan, kilalanin ninyo ang Diyos. Yan ang tunay na pananampalataya. Ang confidence ng bata sa kanyang sarili ay madevelop kapag siya ay may tamang relasyon sa Diyos. Ang mga, alam niyo mga magulang ngayon, mag, mag, magaling magsabi, believe in yourself, anak. Pero hindi nila dinedemonstrate ang pagmamahal at ang tunay na pagsunod sa kalooban ng Diyos. And that is why, pinipilit lang nila ang mga anak maniwala sa kanilang sarili. Alam niyo mga magulang, ang mga bata, they will believe in God kapag nakita nila ang Diyos sa buhay natin. Kapag nakita nila na ang buhay natin ay dedicated sa Diyos, committed sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, Makikilala nilang Diyos na malaki, Diyos na mabuti, Diyos na tapat, Diyos na mapagmahal. Makikilala nilang Diyos na napakalaki kapag nakita na nila ang pananampalataya natin sa Diyos. Just keep saying, believe in yourself, it will not do anything to them. Ang gagawin lang yan, malayo sila sa Diyos dahil nakasandal sila sa kanilang sarili. You see? So all things are possible to those who believe in God. Believe in God. That's what it is. Ang pananampalataya ay hindi nagre-release ng ating ng ating human power. Even sa message ay merong konsepto na tayo tayo bilang mga predestined na mga anak ng Diyos ay may kapangyarihan within ourselves. Just like Jesus said, ang kailangan lang ay ma-born again tayo para ma-release ang kapangyarihan natin bilang anak, anak ng Diyos. I say, at ito, ito ang biblical na view, the, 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 only power na meron ang mga anak ng Diyos na lalaki at babae ay yung kapangyarihang ating tinatanggap dahil dumating si Kristo sa buhay natin. There is no inherent power in us. And that is why we needed Jesus Christ. Hallelujah. There is no inherent power in us. And that is why we needed to believe in Jesus Christ. And it is that faith that releases not our human power, but the power of Christ in us, it releases the power of God. The only thing that we have as sons and daughters of God na ipinanganak sa kasalanan kapag tayo na-quicken is this longing for God. Itong longing sa Diyos, desire na sumunod sa Diyos, na sumamba sa Diyos, na nagawin ang kalooban ng Diyos. But the power is not there. It is given by Christ. Kasabi ni Jesus, maghintay kayo hanggang sa dumating ang Espiritu sa inyo. Spiritus Santo. And when the Spirit comes, you will receive power. You see? So, it's what we have now. Kaya kung tayo may pananampalataya na sa Diyos, ang faith na ito inacknowledge niya by giving us His Spirit, then the power of God is in us. Anong gagawin ng faith? It will not release the human power. It will not strengthen the human power. But it will release the power of God. It will manifest the power of God that is already great. Amen? Hindi na ito palalakihin. Malaki na talaga ang kapangyarihan ng Diyos. Naghihintay lang marilis sa pamagitan ng pananampalataya. Kasi e si mga kapatid, nang sabihin ni Jesus, have faith, bago sinabi ni Jesus na say to this mountain, ang una niyang sinabi, have faith in God. So which means, ang faith natin ay kailangan um tumaas muna sa Diyos, i-acknowledge ang Diyos and hindi gagawa ng anumang bagay, hiwala ay sa gusto ng Diyos. Kapag ang ating faith ay kasama ng Diyos, suma, kasama ang Diyos, then, kapag ito ay nirelease natin sa lupa, we can say to this mountain, and it will be given to you. Di ba napansin ang salita? It will be granted to you. Ibig sabihin, hindi mo ito gagawin sa sarili mo, it will be granted by God. Because it is not your power that will move the mountain. It is the power of God. Amen. Kaya napakahalaga ng ating faith, kumilos, gumawa, kasama ang Diyos. Otherwise, it, is, it has no authority. May pitong magkakapatid, di ba, sa Book of Acts, na mangha sa demonstration na kapangyarihan sa buhay ng mga apostles. Kita nila si Pedro, was it Peter or si Paul na? Di ba? Sabi ng mga sabi, nakita nila ang demonstration, nagka-cast out. Aya, yeah, I mean, I think si Pablo yata 'yun. No? Sabi, mayroong babae na may evil spirit, sigaw ng sigaw sa kalsada. Makinig kayo sa taong ito, this is a man of God. Hanggang sa nakakagulo na sa ministry ni Paul, sinaway na niya yung bata, pinatahimik niya ang evil spirit. Nakita ito ng ilang lalaki na supposedly ay may kapangyarihan at nakita nila ang sekreto ni Paul ang pangalan Jesus kaya nagsimula ngayon magsalita ang ang magkakapatid subukan natin may kapangyarihan sa pangalan Jesus merong evil spirit o demon possessed na tao at sabi nila sa pangalan ni Jesus na itinuturo ni Pablo talagang inidentify pa nila no hindi basta hindi basta-basta Jesus yung Jesus na ipinapangaral ni Pablo, uh, lumayas ka, maruming spirito. Hindi, ano nangyari? Sumagot ang evil spirit. Sabi, sabi, ng, mga, sabi ng spirit, kila, kilala, ko si Pablo. Kilala ko si Jesus, pero hindi ko kayo kilala. That's the big difference. Hindi ko kayo kilala. So, ibig sabihin, ang kanyang ikinonfess na pangalan ni Jesus supposedly ay makapangyarihan pero wala ang pananampalataya sa Dios Gusto niya itong gawin by His own. Gusto niyang i-project as if ito'y kapangyarihan na pwedeng i-release niya by speaking the word. Pero ang hindi niya alam, this is relationship based authority. Amen. Pag ikay may relasyon sa Diyos, lumakad kang kasama ng Diyos. Anong sabi ni Peter? Was it Peter sabi niya? Di ba? Submit to God, then resist the devil and he will flee. That's it. Magpasakop ka sa Diyos, acknowledge mo ang Diyos sa buhay mo, uh, uh, i-project iproject mo ang faith mo sa Diyos, na uh, ma, uh, kilalanin ang authority ng Diyos, lumakad sa kalooban ng Diyos, then you can resist the devil. You have authority over the devil. And he will flee. <clears throat> Napuntahan natin ng isang magandang halimbawa sa Matthew chapter 8. Sa Matthew chapter 8 ay may isang centurion. At ang centurion na ito ay lumapit sa kanya. You can read that in Matthew chapter eight, beginning with verse five. Sabrito, uh, Jesus. When Jesus entered Capernaum, a centurion came to him, begging him, and saying, "Lord, my servant is lying paralyzed at home and terribly tormented." And Jesus said to him, "I will come and heal him." But the centurion replied, "Lord, I am not worthy for you." to come under my roof. Panginoon, hindi ako karapat dapat na, uh, na ikaw ay pumasok sa sa aking bubungan. But just say the word. Salitain mo lang, bigkasin mo lang ang salita and my servant will be healed. For I also am a man under authority with soldiers under me and I say to this one go. And he goes, and to another, come, and he comes, and to my slave, do this, and he does it. At sabi ng verse ten, when Jesus heard this, he was amazed, and said to those who were following, "Truly I say to you, I have not found such great faith with anyone in Israel." Uh, ang centurion na ito is Roman soldier. But he came to believe in Christ. At siya'y lumapit kay Kristo for the sake of his servant na paralyzed sa isang evil spirit. So siya'y mamamatay na at siya'y lumapit kay Jesus. Help me, Lord. Uh, uh, sabi ng Panginoon, oh, sige, pupunta ako sa bahay mo. No, hindi mo na kailangan. I'm not worthy. Nadalawin mo pa. Pero sabihin mo lang ngayon. Salitain mo lang ngayon at naniniwala ko ang aking servant ay gagaling. Inacknowledge niya ang authority ni Jesus. Inacknowledge niya ang authority ni Jesus. Na ang kailangan lang ni Jesus gawin ay salitain. Hindi siya nalilimitahan ng, ng, ng geography. Hindi siya nalilimitahan ng panahon. The only thing that Jesus will do is speak the word and it will come to pass. Meron ba kayong ganyang pananampalataya, mga kapatid, sa gabing ito? that when God speaks the word, it comes to pass. Sabi ni Jesus, walang ganitong pananampalataya akong nakita sa mga Israelites. Sabi pa ng lalaki, inexplain pa niya, kung anong ibig niyang sabihin, Panginoon, just speak the word and, and my servant will be healed. Dahil ako rin naman ay isang isang tao na nasa ilalim ng authority. I am a man under authority. Ang ibig niyang sabihin, I have authority, but there is a higher authority under me, at ako ay may authority, at ang authority na nasa akin ay galing sa taas, at yun ang aking pinapractice sa aking mga soldiers. That is the nature of authority. It is always delegated. Yung ine-access niya, niya, sa kanya mga sa kanya mga soldiers ay galing yon sa higher authority. He is cooperating with the higher authority. Pag sinabi niya sa, serp, sa, slay, sa soldier, "Go, come," and they obey because it comes from higher authority. And that's how he understood Jesus' authority. Just speak the word and my servant will be healed. Pinakita niya ang napakagandang authority ni Jesus ay galing sa mas mataas sa kanya at ito ay based on his relationship with God, with the Father. At ito yung in exercise ni Jesus sa lupa. Kung ang tao sa authority sa lupa ay kayang mag-exercise ng ganitong authority, how much more ang ating Panginoon. Kaya nang sabi niya, it is the will of my Father that none of them will be lost. And so He is saving everyone. Na sinabi ng Ama, save them. Jesus was fulfilling the Father's will. Kaya pagdating sa ating pananampalataya, paano natin to ma-practice as authority? Kailangan nating gawin ang kalooban ng Ama. Lagi tayong pumasok sa kalooban ng Ama. Whatever we do, whatever we need, lagi natin itong dalhin sa kalooban ng Diyos. Is this the will of God? Ito ba'y kalooban ng Diyos sa buhay ko? Ito ba'y kalooban ng Diyos na aking hingiin sa Kanya? Ito ba'y magbibigay ng kapurihan sa Panginoon? Then, sabi ni Jesus, ask and I will give it to you. <coughs> Excuse me. San, sa, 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 ating, sa, aking naobserbahan personally sa ating panahon, maraming mga magulang, tatay man, lalo na mga tatay, mga mananampalataya, palataya, pero hindi ine-exercise ang authority na galing sa Diyos. Pag tayo ay nagdo-dominate nagdo o sabihin natin na -go sa ating mga anak, we do it like the world. Katulad ng isang katulad ng isang ama na dati, na, dati, dati kong nakasama sa ministry na the way na dinidiscipline niya kanyang mga anak ay yung natutunan niya sa kanyang mga magulang. At siya ay open sa bagay na yun. Kasi ito yung akin natutunan sa aking mga magulang, ito yung dapat kong gawin sa kanila. So pinapractice niya yun, pero lagi ko siyang pinalahan na noon na may, may, may biblical na paraan, hindi sa paraang makatao. At yun ay nagresulta na hindi maganda sa kanyang mga anak because sometimes tayo yung mga Kristiyano na but the way we practice authority ay kung ano pa rin ang atin nakita sa mundo hindi sa paraan na ipinapakita ng Biblia I encourage yung mga parents na pag-aralan ninyo kung paano magpasakop si Kristo sa kalooban ng Diyos ng Ama at kung paano siyang mag-exercise ng authority sa langit at sa lupa. That is how it should be. It doesn't mean na magagawa natin yan in a perfect way sapagkat walang ama na naka-perfect ng, ng pag-exercise -pag ng authority. But with God's help, magiging maayos ang resulta. Sapagkat tanging ang kalooban lang ng Diyos ang magbubunga ng buhay na nakalulugod sa Diyos. There's no other way. So, <clears throat> well, ilang talata pa bago tayo magtapos. So, makikita natin dito ang, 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 authority ng, ng centurion, kanyang in-exercise. Uh, mapapansin natin na hindi siya nag-exercise ng authority by force or by coercion. It is influence sapagkat ito inacknowledge niya ng mga commands ay galing sa nasa taas sa kanya at ang mga soldiers ay sumusunod based on that flow of authority na dumating sa kanilang buhay. So that is real influence. At yun ang, yun ang, yun ang sinabi niya kay Jesus, just say the word. <clears throat> And then another thing natin mapapansin ay the centurion worked with Christ sa kin-acknowledge authority ni Kristo at siya ay uh, nagpasakop sa kalooban ni Kristo. Ibig sabihin, uh, inalign niya ang kanyang ang kanyang sarili, ang kanyang damdamin at ang kanyang ang kanyang mga pagpapasya kay Kristo. He worked with Christ by giving Jesus authority over his servant. So nung siya ay, lang siya ay lumapit at humingi ng prayer, ayun ay, yun, ay pagpapasakop niya sa authority ni Jesus Christ. But, hindi lang siya basta humingi ng prayer. Inacknowledge niya ang authority ni Jesus that Jesus can command. Na hindi na nga niya kailangan makita pa ang tao. Jesus can command. Just say the word, and my servant will be healed. At sabi niya, I have not seen such great faith. In Israel, <clears throat> So John fourteen, sabine Jesus did sa verse eleven, verse twelve and fourteen. Hanggang fourteen, truly I say to you, the one who believes in me, the works that I do, he will do also. So it is, it is faith, authority. The one who believes in me, he who believes in me. the works that I do, He will do also. So, nandun ang pananampalataya. And greater works than this He will do because I am going to the Father. So, that is relationship. And whatever you ask in my name, this I will do so that the Father may be glorified in the Son. So, lahat daw ng ating hinihingi ay magbibigay ng kaluwalatian sa Ama gagawin ng Panginoon. Magagawin ng anak, gagawin ni Jesus. If you ask me anything in my name, I will do it. So, yun pala ang basis ng statement ni Jesus na yun. Hindi lang ito basta hingi ng hingi. O, oh, hingi niyo na lahat ng gusto niyo ngayon. Sabi ng Panginoon, ask me anything in my name. It is based on relationship. When we ask Jesus or when we ask God, ano ang ating ginagawa kapag tayo humihingi sa Diyos? We are cooperating with Christ. Okay? Pag tayo humihingi, nakikipag tayo. In other words, hindi lang tayo basta humihingi ng gusto natin. Hinihingi natin ang kalooban ng Panginoon. So kapag tayo humihingi, we make sure we are cooperating with God. Panginoon, anong nais mo? Panginoon, nabasa ko sa iyong salita na ang tungkol sa bagay na ito at gusto kong idulog sa iyo. See, it's cooperating with God. At kapag ikaw nakikipag-cooperate sa Diyos at nalalaman mo na ang iyong dinidesire ay naka-align sa kaloban ng Diyos, that gives you authority over the things of the world. Ngayon, kaya mo ngayon mag-command. Mag -mag you can speak to the mountain. You can say to the tree, be moved. You can speak to the problems. Dahil alam mong ikaw ay naka-align sa kalooban ng Panginoon. That's how good it is, mga patid. That, there's nothing mysterious sa bagay na ito. It, ang kailangan lang ay genuine faith natin sa Diyos. Okay? Hindi yun nakita ng, ng pitong magkakapatid na ginaya si, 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 Pablo. Hindi nila nakita ang sekreto. Ang sekreto ay wala sa atin, kundi doon sa Diyos na gagawa sa buhay natin. And that's the reason na galit ang Panginoon kay Moses sapagkat tungkol sa bato, dahil nung the first time na kailangan ng Israel ang tubig, sabi ng Panginoon, paluin mo ang bato and it will it will give water at nakainom ang Israel the second time nauha ulit ang Israel ang sabi ng Panginoon speak to the rock and it will give you water pero nanaig na ang carnality ni, ni, ni Moses at siya ay siya ay nagagalit na sa Israel kailangan ba namin mag-provide ng tubig sa inyo oh ito uminom kayo pak pak pinalo niya ng dalawang ulit Nag-produce pa rin ng tubig. Pero hindi nalugod ang Diyos. Sapagkat the second time, he did not cooperate with God. Hindi siya nakipag-cooperate sa Diyos para ang Diyos ang maluwalhati. Sapagkat the second time around, si Moses ay nag-exert ng authority niya over Israel and he was being carnal sa oras na yon at ang Diyos ay hindi nalugod sa kanya. That's why I never do anything. Ano mang bagay, huwag natin gagawin kapag tayo galit. <laughs> kapag tayo ay nasa carnality. Mainit ang ating ulo. Pag tayo ay nagagalit sa mga nangyayari sa ating paligid, alam natin na tayo ay emotionally ay uh, talagang na-stir up ikalma mo ang iyong sarili. Manalangin ka, mawit ka, and then ask God for guidance. Let's cooperate with God, mga kapatid. And then we have authority. Okay? Ang ating pananampalataya ay ating authority. Kasama ng Diyos. So, God bless you all. Palapakan natin ang Panginoon. Let us all stand up. Glory to God. Hallelujah. Salamat sa Dios sa kanyang mga salita. At sa oras nito ay ating sasama sa prayers ang kahilingan ni Brother Anson. Uh, para kay Sister Abby at sa baby nila na may sipon at sa mga Sister Medit na may high blood at masakit ang ulo. At si Sister Aran sa kanyang prayer request para kay Kate. Uh, kagalingan ng katawan at mga rashes or pamamantan. Praise the Lord. <coughs> Hallelujah. Purihin ang Diyos na napakabuti sa atin, mga patid. <clears throat> Tinuturuan tayo ng Panginoon na mag-exercise ng authority upang hindi tayo naging na na capture ng ng diablo sa mga crisis ng ating buhay. Crisis will always be there, mga patid. Totoo na ina-advise ng, ng, mga doktor na huwag na tayo magpa-stress. Pero hindi naman talaga mawala ang stress. Nandiyan yan. Ang kailangan lang natin ay let's uh, lumakad tayong palagi kasama ng Diyos. Lumakad kasama ng Diyos, pagising sa umaga, kausapin ng Diyos, hingin ang kanyang kalooban, ang kanyang gabay, keep God in your minds. Kahit gaano kaabala ang buhay, kahit gaano karami tayong ginagawa sa maghapon, lagi nating ilagay sa ating puso at kaisipan ng Diyos. At pag may opportunity, worship Him, praise Him, thank Him. And then, humingi ng guidance sa Panginoon. Lumakad tayo kasama ng Diyos. That's the only secret. Yan ang sekreto ni Inok, yan ang sekreto ni ni uh, ni sinoyon uh, sino yon Noah They walked with God. At ang isang na rapture, ang isa ay nakatawid sa baha. Pero sa panahon ito ang nais ko ay ang rapture. So I will walk with God. Sa ng Diyos. man ang mga stress na dumating sa ating buhay, anumang mga problems na ating haharapin, just keep walking with God. Amen. Nais kong awit na isang masiglang awit. Tayo raw ay may kapangyarihan sa pangalan ng ating Panginoon. How many believes it? We've got the power in the name of Jesus. feel love and like a moms that is the one thing, mga kapatid, na hindi dapat mawawala sa ating mga puso. Lumakad tayong lagi sa kapangyarihan ng Panginoon. Amen. That is always available para sa atin. Hindi mo ito kailangan ipag... You know, hindi mo ito kailangan pang... Hindi, hindi mo kailangan magmakaawa para sa kapangyarihan na yan. It is always available for you. Sa mga oras at sa mga sandaling kailangan natin, ito ay inilaan ng Panginoon. It can be released by faith. Faith is the believer's authority. Panginoong Diyos, we honor You tonight, Lord. Salamat sa Iyong mga salita at sa pagtuturo, Panginoon, for showing us, Lord, uh, the faith na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, Panginoon, is more than sim simply a conviction na nasa aming puso of the reality of our God. But it is something na pwede namin ilakad sa, sa buhay namin, Panginoon, sa pagsunod sa iyong kalooban at sa pagpapasakop sa iyong mga salita so that this faith, the same faith, O Lord, na iyong pinagkaloob, it becomes our authority. With you, O God, at sa, uh, sa kasama ka, O Dios, we have power to command, O Lord, again, over enemies. We have dominion over the works of the enemies. At sa gabing ito, Diyos, nais namin itulog sa iyo ang mga kapatid na may mga suliranin ngayon, Panginoon. Ito yung mga karamdamang taglay, O Diyos, ng kanilang mga katawan. naming namin idulog sa iyo, Lord, ang sangbahayan ni Brother Anson, si Abigail or Sister Abby, Panginoon, at ang kanilang baby ay may karamdaman ngayon. Panginoon, we thank you so much, Lord, na ang iyong salita sa gabing ito ay nag encourage sa amin, na hingiin namin, Panginoon, ang anumang bagay, O Diyos, at ito'y iyong ibibigay. At kami sumasampalatay ang kalooban mo, Lord, na sa gabing ito makaranas ng kagalingan ang mga, ang, mga katawan ng aming mga kapatid para sa kapurihan at kaluwalatian ng Ama. And so we command the work of the enemy, O Lord. Amin silang sinasaway sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Aleluya. Na kanilang uh, na sila'y bumitaw sa katawan ng, ng, mga anak ng Diyos at umanumbalik ang kalusugan at kasiglahan ng kanilang pangangatawan. Panginoon, we thank you, Lord. Salamat sa mga gamot. Salamat sa mga pamamaraana na binibigay ng mga tao. But most of all, Lord, salamat sa authority ito na iyong ibinigay sa iyong mga anak. Lord, we have the confidence, Lord, na anuman ang aming hingiin sa iyo, Lord, ayon sa iyong kalooban, ito iyong ipinagkaloob na. Ngayon, ganun din, Lord, ang kailangan ni Sister Aran para sa kanyang mga anak na may pamamantal. Lord, aming inuutusan ng mga espiritu ng karamdaman, hallelujah, na bumitaw sa katawan ng mga batang ito. In the name of Jesus, Hallelujah. Gayun din, Lord, sa aming kapatid kay Sister Medit, Lord, na nag struggle sa kanyang karamdaman. Panginoon, ang high blood pressure na ito, Lord. And Lord, muli, O oh Diyos, we ask you, Lord, na maging gracious ka, Lord, sa iyong mga anak. Hallelujah. Ipanumbalik mo ang kalusugan, at kalakasan ng katawan ni Sister Medy. O Lord, ito'y privilehyo niya, Panginoon. Habang siya ay nabubuhay, ay privilehyo niya na maging malusog at masigla ang pangangatawan upang makapaglingkod sa iyo. Panginoon, salamat sa iyo mga gawa sa gabing ito. Salamat sa mga pangako mo, Diyos, na, na, na walang kupas, Panginoon, at hindi nagbabago, O Lord, sa kabila ng mga panahon at ng mga pabago-bago. At sa kabila, O Diyos, ng aming mga damdamin na nagbabago. Ang iyong mga pangako, kailanman ay na hindi nagbabago. Panginoon, and so Lord, with that, Panginoon, we give you honor and we give you praise, O so Lord. At aming itinataas sa iyo sa gabing ito, ang um, ang fellowship, Panginoon, sa weekend, sa lugar ng Anahawan Lady, Panginoon. Nandoon ang mga, mga kapatiran at ilang manggagawa para magminister. Panginoon, I pray that you will send your blessings, O Lord, na ang fellowship na yon ay maging matagumpay. Ang efforts, Lord, ng mga churches at ng mga manggagawa ay hindi masasayang sa kabila ng mga paghadlang, Panginoon, na ginagawa ng kaaway, Panginoon. Naroon ka upang pagpalain, Lord, ang gawa ng kamay ng iyong mga anak at ikaw aani ng kapurihan at karangalan sapagkat ito'y sa iyo namin ipinagkatiwala. Purihin ang iyong dakilang pangalan. Salamat sa iglesia na ito at sa bawat pamilya na sumusuporta sa ministry at uh, nakikipagtulungan Panginoon sa isang malaking proyekto na hanggang ngayon Lord ay aming pinag, pinag, uh, pinagtutulong-tulungan aming dalangin, Lord, ang iyong patuloy na paglingap sa, sa kabuhayan ng bawat pamilya ay yung aking dalangin, Lord, ang iyong pag-iingat sa kanilang mga hanap buhay at ang kasaganaan at kaginawahan ay patuloy mong ipagkaloob upang sila'y magamit mo, Diyos, na mangyari ang bagay na ito para sa iyong mga anak. Pinupuri kita at niluluwalhati sapagkat we are confident, Lord, na walang bagay na galing sa iyo na hindi makakarating sa buhay ng iyong mga anak. O Diyos, hallelujah, at walang bagay na gawa ng kaaway na kailanman ay mananaig sa buhay ng iyong mga anak, kundi pawang ang iyong kalooban lamang. I give you praise. I give you honor, Lord. Thank you for your love for your people. Thank you for your love for your church. In Jesus' wonderful name. Amen and amen. Praise God. nice ko balik sa ating MC para sa pagtatapos.